Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ituturo ko po sa inyo ang pagluluto ng tortang repolyo at ito na po ang ating mga sangkap na gagamitin. Unang-una, repolyo, kamatis, kinayod na bawang, dahon ng sibuyas, red bell pepper, 2 cups ng all-purpose flour, kinayod na sibuyas, 6 tablespoon ng cornstarch, 4 na piraso ng eggs, 1 teaspoon ng peppercorn, asin, gagamit din po tayo ng mantika. Ngayon po ay hihiwain ko po muna itong ating repolyo. Tatanggalin po natin to, tapos yung mga madudumi ay tatanggalin ko rin po yan. Tsaka yung mga itim-itim po dito, tatanggalin ko rin po kasi leftover na po itong repolyo na ginamit ko. Ngayon po ay hahatiin po muna natin para hindi siya mahirap na hiwain. Tapos tatanggalin natin itong ganito kasi matigas nga yan. Ganyan lang po ang paghihiwa, parang square na maliliit. Pwede rin po na pahaba ang pagkahiwa nyo. Depende na po sa gusto nyong shape. Yung sa akin, ganyan po na parang square lang siya. Liliitan ko lang po ng konti para mas mabilis po siyang maluto. Pero wala naman pong problema dito kasi napakabilis pong maluto nitong repolyo. Kahit nga sa pagluluto ko ng pansit, ito yung pinakalas ko na ilagay kasi mas gusto ko po kasi yung hindi masyadong luto ang gulay para hindi po mawala yung sustansya niya dun sa loob. Kaya hindi ko po ino-overcook yung mga gulay kapag nagluluto po ako. Ngayon po ay magiging ganito na po ang itsura pagkatapos po nating mahiwa lahat ng ating repolyo. Huhugasan ko po ito para ma-mix ko na yung ating harina dyan. Ngayon po ay pag-iisa-isahin na natin tong ating mga sangkap dito sa ating malaking lalagyan. Haluin po muna natin para matanggal yung iba na nagdikit-dikit. Ngayon po ay bibiyakin po pala muna natin itong itlog. Lalagyan po natin ng asin. Ngayon po ay isi-set aside po muna natin itong ating eggs kasi gagawin po natin itong ating repolyo. Lalagyan po natin siya nitong ating kinayod na bawang. Tapos hahaluin lang natin. Isusunod po natin itong ating kinayod na sibuyas. Sunod po nating ilalagay dito ay ang ating kamatis. Tapos yung ating red bell pepper. Isunod na rin po natin itong dahon ng sibuyas. Tapos yung ating paminta. Ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo nito. Tapos maglagay po ako ng konting asin dito sa ating repolyo. Tapos hahaluin lang po natin. Para po malagyan ng lasa yung ating repolyo. Kaya kailangan po nating haluin.
Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating harina or all-purpose flour na 2 cups. Ngayon ay isusunod na po natin itong ating 6 tablespoon ng cornstarch. Hahaluin po muna natin para mabasa po yung ating mixture. Ang isusunod ko pong ilalagay ay itong ating 4 pieces ng eggs. Tapos hahaluin lang po natin. Kung masyado pong dry ang ating mixture ay pwede po tayong maglagay ng tubig. Kung malinis naman po yung kamay nyo ay pwede rin po na kamayin nyo na po yung repolyo. Ayan po, nakita nyo naman po na nabasa na yung ating harina. Konti na lang po yung tuyo na harina. Ipagpatuloy lang po natin ang paghahalo. Tignan nyo po itong ginawa ko. Wala na pong dry na harina. So, ibig pong sabihin ito ay pwede na nating lutuin ito. Ngayon po ay magiging ganito na po ang itsura ng ating repolyo pagkatapos po nating maihalo lahat ng sangkap. Tsaka pagkatapos ko pong mailagay yung ating eggs, pwede na po itong lutuin. Ngayon po ay ipiprito na po natin itong ating tortang repolyo. Ngayon po ay naka-turn on na po itong ating stove at maglalagay na po ako ng mantika dito sa ating kawali. Konti lang po muna ang ilalagay ko kasi baka sumipsip po ng maraming mantika yung ating gulay, pero okay lang po yung mantika na gamit ko kasi olive oil po yan. Ngayon ay paiinitin po muna natin ang ating mantika para hindi siya dumikit. Ngayon po ay nilagyan ko po ng konting repolyo dyan at pwede na po kasi mainit na yung mantika. Ilalagay na po natin ang ating tortang repolyo. Ipipress lang po natin para hindi matanggal yung pagkakadikit po nila. Hihintayin po natin na mag golden brown po yung likod niya. Pahihinaan po natin ng konti yung ating apoy. Yan, medyo na golden brown na po yung kabila. So, pwede na nating baliktarin. Yan. Mabilis lang po kasing maluto ito kasi gulay lang po. Pero kung hindi pa po kayo satisfied sa kulay niya, pwede nyo pang lutuin pa ng konti para mag golden brown pa siya. Ngayon po na golden brown na po yung ating tortang repolyo ay hahanguin na po natin. Ngayon po ay hahanguin na natin tong ating second batch na tortang repolyo. Ito na po ang ating finished product ng tortang repolyo na ginawa ko po. Sana'y magustuhan po ninyo ang reseping ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo at pakihit na rin po ang ating notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!